tayo ng patula. Yan po, ang ganda. Yan, ulam na. Ulam na siya guys. Libreng patula sa bakuran. Ito pa guys, dalawang patula. Pindot. Yan. Hindi na natin kailangan pumunta ng palengke para bumili ng patula ng mga gugulayin. So, kailangan natin magtanim-tanim ngayong pandemic para less na rin tayo sa gastusin. Oh, very good. Yan, nasa loob. Taas. So guys, so. So, ito na ang aming na-harvest na patola. Yung iba, napisar siya. Hindi namin nasalo kasi masyadong mataas. Yan, libre na. Gulay. Hindi nabibili sa palengke. So, thank you guys for watching. Please like and share and subscribe.